Hi guys! Welcome to my vlog. So for today's video, magluluto ako guys ng puso mo. Yan. Char lang. Puso ng saging. So ito siya guys. Dalawang puso ito ng saging or banana blossom. Hiwa ko siya ng malalaki. Dalawang klaseng pagluto nito guys. Pwedeng hiwang maliliit or yung malalaki. So ang gagawin ko ay Bicol version. So tinatawag itong palusag na puso ng saging. So inugasan ko siya and then i-prepare ko yung mga ingredients. So ayan guys, ito na yung fresh na coconut milk. So nilagyan ko siya ng konting mainit na tubig. Tapos anuin ko siya. Pipigain para fresh yung gagamitin ko para sa puso ng saging. And then ito na rin yung aking simple ingredients. Kung meron kang pang sahog na karning baboy, pwede rin. Tinapa, pwede. Daing, dilis, isda, it's up to you. Pero this time, siguro haluan ko siya ng konting dilis. So ayan na guys. Lalagay natin ito dito. So ayan, lalagay natin sa gitna yung black pepper, dito salt, tapos itong bawang, luya, sili. Then maglalagay tayo ng konting seasoning, and then ilalagay natin yung konting tira na puso sa ibabaw. Tapos lalagyan natin niya ng kakanggata. Magkukompress yan guys mamaya. So this is yung other version ng pagluto. Ito na guys yung fresh coconut milk. Tapos ito pala guys yung isasahog ko. Ang tawag dito sa Bicol ay body. Body na tikong. So hiniwa-hiwa ko siya. Isang malapad na dried fish siya. Tapos ito yung ilalagay ko dito. Mamaya mahalo naman natin yan. So ayan. And then ilalagay natin yung kakanggata. So, as you can see, compress mo lang siya, hindi pa siya so konti pang gata ng yun. So, ito yung pangalawang gata. Tapos, lulutuin natin siya sa mahinang apoy. So, yan. Okay na yan. So, isasalang na natin siya, tatakpan lang, inakayan siyang kumulo at maiga ng konti. Siya guys, nakasalang na. Ayan. Babalikan natin siya mamaya. So, ayan guys, ayan. Nag-ano na siya, compress. So, ganun lang yan. Kailangan maiga yung gata. So, ayan na guys, yung update. Lapit na yan. Luto na yan guys. Kumbaga, gusto ko siya mag-iga ng konti. So, kailangan na. So, tikman ko na rin. Okay na yung lasa niya. So, after yan, konting dry, sabaw, dito na. Anyway, pwede mo naman siya kainin na. Pwede mo lang gawin siya. So, ayan, luto na. Ito na yung puso ng saging. Ayan, ito yung tikong na tinatawag. Ready to eat. So, let's eat guys. Ayan, luto na. Ito na yung ulam. Puso ng saging. So, ito siya guys. Ayan, ito yung halo na tikong or body in Bicol. Shout out sa lahat ng taga Bicol. Ito may sili.